maganda. Balik tayo. Wala talaga yung magawa ko ng ano. Sa Pasko, Yung darating. taksal. Nagbombay sa Nais akin. ko'y Gagawa ikaw ko ng palin. at itong Ang hanap aking para sa kapiling at sa mga employer ko. araw pa Nagpagawa siya. Kasi darating. ito daw ang gamot ko. Kaya, I'm back. Walang ibang Mga pare, piliin. nagpahinga lang ako konti dahil alam niyo na, ngayon ba Pangarap ko'y ikaw Sana. palin. pangpilikin pa rin ang ating Kung ito'y panaginip ay ayaw ko nang magising. Pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko taon dahil wala ko sa makipag-usap. Diba? Siguro ngayon, kamubo na. Balik sa gawa, balik trabaho. Balik trabaho naman tayo. Ito pala ay gamot sa ubo daw. Ito ay Bombay at saka itong bus. Kaya ginawa ko nito. Ito ay iyan namin. Hindi na siya umiinom ng gamot dahil ito na lang ang ano niya. Nakababad ang Bombay sa kwan. Ang bilis kaya. Hindi na siya uminom ng gamot. Kaya ito na rin ginagawa ko lalo na ngayong winter. Ito na rin ang ginagawa ko para sa akin. Pag ako iniibo, sinisipon. Ang bilis pala kaysa ano. Tapos ibabad mo lang ito siya ng mga 30 minutes. Tsaka ang sabaw lang kukunin para mga ganon. Yan, parang ganon. Ito ay parang ano sa ano mo, ubo, nasipon, mga ganon, lalo ng winter ngayon. Kaya, ito muna i-share ko ngayon sa inyo guys. Thank you for watching. Bye! Ereb too!